Ilagay mo dyan yan. So, ba't ka? Sibat na. Baka madaanan ka pa ng patrol dito eh. Karga ka pa. Nagay cellphone na kayo. Ayan o, isa pa yan, ninakawin nun eh. Sige na. Sibat na. Bus, tingin bus, may umabot sa akin bus. No. A few moments later. Ha? Hinabulok kasi ako na may-ari. Ha? Hinabulok ko na may-ari niyan. Naman? Hinakap ko kasi yan. Oh no! Boss. Wala bang pulis dito, boss? Wala. Sir, tago mo ako, sir. Sir, hawak ka mo, sir. Hawak ka mo, sir. Sir, hawak ka mo, sir. Hawak ka mo, sir. Hawak ka mo, sir. May humabol sa akin, sir. May humabol sa akin. No. A few moments later. Ginagawa mo? Sir, tago niyo ko, sir. Ano ba? May humabol sa akin, sir. Yung may-ari ng cellphone. Yung may-ari ng cellphone, ninakaw ko kasi. Bus. Hawak kami yun, bus. Hinahabol ako may-ari, bus. A few moments later. Walang humabol sa akin, boss. Walang humabol. Wala. Yung cellphone, oh. Ano naman? Hinahabol ako ng may-ari. Ninakaw ko kasi yan doon sa pawn shop. Ninakaw ko sa pawn shop ng cellphone, eh. Diyan sa Pag-asa. Nakaw sa gwardiya. Hindi, sa may natambin. O sige ngayon. Ninakaw ko. Bakit mo ninakaw? Wala kong cellphone, eh. O bakit mo nakawin yung wala kang cellphone? Wala kong pera, eh. Sa inyo na lang yan, boss. Baka gusto mo makipag-video call, boss. Ano, nalaglag pa yan doon, oh. Yan nga ang kinatakutan ko, eh. Yung nasira, Bakit mo kasi ninakaw? Wala kang pera, magnakaw ka. Ano, ibenta ko sana pambili ng bato, eh. Wag, boss. So, sumubat ka na. Sa inyo lang yan, boss. Ilagay mo dyan yan. So, bumubat ka. Baka madaanan ka pa ng patrol dito eh. Karga ka pa. Oh no! Ayan, oh. Isa pa yan, ninakawin nun, eh. Sige na. Sibat na.
A few minutes later. Boss, pwede ko iramin itong motor mo, boss? Ito, boss, helmet, boss. Sa'yo na yan, boss, sa'yo na yan. Regalo ko yan sa'yo. Hindi agawa mo. Ikaw, boss. Boss, wala mong pulis dito, boss. Ha? Pulis. May malapit na police station dito. Doon, sa barangay. Malayo pa yon. Mga kilometro. Mga 1 kilometro. Dito, walang pulis dito nakatambay. Wala. Ano na eh? May nagbibinta kasi ako ng cellphone, boss. Kaso may problema eh. Laging tumatawag yung may-ari. Yun lang ang problema. Yun na. Oo. Di maron. Nagtawag na rin yung Oo, kasi professional snatcher po ako dito sa Santo Tomas. Professional snatcher po ako dito. Pero pag nahuli nila ako, pupuntahan nila ako sa police station. Tapos Walang patrol na dati. walang patrol dito, boss. Wala na usahay na yung mga Asa din, asa din. napalit. Ay, pwede mo, bilhin mo, boss. Unsa man na? Cellphone. Ito, Oppo. Unsa man ang cellphone? Oppo. Pero okay pa to, boss. Pwede ba to sa TextMate, boss? 6 minutes. TextMate, tapos pwede ka makipagkuha na to, video call. Sa basta sa mga kakilala mo. Ang problema lang, pag inopen mo ang cellphone na to, laging tumatawag yung may-ari. Pero okay lang yan, boss. Palitan mo ng SIM card. Ano, boss? Usap ko na ba? 500 lang, boss. Apo dito ta rin. 100. 100 na lang. Balik yan slime. Huwag mo kong isumbong sa pulis, ha? Ito rin ah. Cellphone? Opo. Ilan balik yan? 500. Pero may problema ng konti, boss. Ano man? Laging tumatawag yung may-ari. Uy. Bago ko lang itong ninakaw dun sa ano, dun sa may Goldilocks. Ya, asik ma. Ay. Pakong ko na. Hindi yun, ano, boss. Taga, dun yun sa ano, nagtrabaho eh. Walang alam yun sa cellphone eh. Walang alam yun sa cellphone. Ayun, nalaglag pa kanina, oh. Nalaglag. Pwede 100 na lang, boss. Pero pag inopen mo to, biglang tatawag yung may-ari. Wala eh. Kasi ko na. Ito eh. Yan, boss, oh. Yan lang ang diferensya niya. At saka laging tumatawag yung may-ari. Okay lang. Gagana to, pero pag inopen mo, tatawag yung may-ari. Ano? Oppo. Yan na, boss. Kunin mo na, boss. Natatakot kasi ako eh. May GPS din eh. Baka mahuli tayo. Yan, may password na. Wala. Bigay ko na lang sa'yo yan, boss. Bigay ko na lang sa'yo yan. Sa'yo na yan. Lah. Kung dumaan yung may-ari dun, oh. Anong may
mga kadwarf, salamat sa palaging pagsubaybay ng aming munting channel. At sa mga bago pa lang napadpad sa aming munting channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update kayo kung may bago kaming upload na video. So ngayon, mag-shoutout tayo ng ating mga viewers na nagpa-shoutout. Unang-una kay Luigi Codilla, kay Mark Chinmaker, kay G. Carl Himungala, Mehmet Villa Vicencio, John Dexter Tilumine, at syempre huwag niyong kalimutang bisitahin ang channel ni Pink Yo. Nag-upload siya ng mga mukbang, ng mga videos, at huwag niyong kalimutang i-click ang notification bell ng channel niya para ma-update kayo kung may bago siyang upload na video. So yun lang mga kadwarf, salamat sa pagpanood naming video at sana nag-enjoy kayo ng aming Snatcher na episode prank. Yo, let's go.